Huwag kayo magugulat kasi pinagtsatsagaan niya lang tong kanyang soundbox. Ito, invento lang po yan. Dryer po yan. Ang nakapasok po dyan. Tignan nyo ha. Dryer po yan. Yun po ang kanyang soundbox. O, diba? Baya pagkanta. Age only word on the golden hand, they go hide away. Age only words on the golden hand to take you hide away. Wala lang tangisay. Nagtatangis ka naman na. Ayaw pa, midday mo. Ang tugtog mo. Sos! Kaya. There's a lover's moon tonight. I'm sailed back over my shoulder. All the stars shining bright. Just like that when I used to play under the lover's moon. Lover's moon shine me, I'm dancing away. Yan ang pinaka-therapy niya. Kay bulol-bulol po siya dahil po sa stroke. Kaya, ayan, naka-invento kami ng kanyang soundbox. Diba? Sira na po yung dryer. Ginawang soundbox kasi maliit lang yung aming pinasok lang dyan sa loob. Kita niya. Yan lang naman, no? Lalo na. Feel na feel niyang kumanta. Pero, di na masyadong bawas-bawasan na yung kabululan. Kabululan.